brake light. Itong green yellow ang sa brake. Itong orange ang left signal light, at itong white blue, ito naman ang right signal light. Yan yung version na may relay, may changeover relay. Ang ginagawa niya, yung dalawa yung underglow mo, isang pula sa isang dilaw. Ngayon, habang tumatakbo, yung dilaw ang nakailaw. Pag namreno, mamamatay yung dilaw, yung pula naman ang iilaw. Yung connection niya, itong 85 nakatap dun sa brake light, yung 86 nakatap naman sa ground. Itong 30 nakatap sa ignition, at itong 87 dun sa pulang ilaw, sa pulang underglow, at itong 87A dun naman sa kulay dilaw. Yung kulay dilaw, dito sa 87A. Tapos yung dulo sa ground, dulo ng dilaw. Itong 86 sa ground. At itong 87, ito naman yung sa pula. Tapos yung dulo sa ground. Okay. I-on ko yung ignition. Check mo na. Okay. On ko na ignition. Yun. Dilaw, umiilaw. Pag nag-brake ako, dapat mamatay yung dilaw.